Magandang gabi po sa lahat po ng mga kapwa ko loyalista at mga katropa. Magandang gabi po sa lahat po ng mga OFW sa mansulok po ng mundo. Sa gabi pong ito ay i-interviewin po natin si Mrs. Christina C. Mangusin. Christina, kumusta na po? Okay naman po. Ma'am Christina, okay, itong pag-uusap natin na ito, naka-record ito, okay lang ba sa'yo? Alam mo na, aware ka naman na naka-record to, no? Wala problema. Okay, any moment pwede ko itong i-upload to sa aking YouTube channel at pwede kang mapakinggan po ng mga aking mga followers at mga iba pong viewers natin. So, okay lang sa'yo, ma'am? Okay lang po, para sa katotohanan. Okay. Okay. Siya po yung original po na asawa po ni Mr. Norman Antonio Mangusin po. So, siya po yung makakapanayam po natin sa gabi pong ito at pinaunlakan po tayo para po sa isang maiksi pong interview. Mrs. Mangusin, pwede ho bang paki-elaborate po si Norman Mangusin bilang pong isang asawa? Siya ho ba ay mabait? Siya ba ay supporter sa iyo? O anong klase pong asawa si Mr. Norman Mangusin po nung kayo pa po ay nagsasama pa? Nung nagsasama, siyempre, nung mga first 2 weeks, nung nagliligawan, medyo okay siya. Wala naman ako nakikitang problema. Diba nga sabi nga nila, hanggat hindi kayo nagsasama sa isang bubong, hindi mo talaga makikilatis. Hindi niyo makikilatis pareho kung anong klaseng tao ang bawat isa. That's right. So in short, when we got married, nagpakasal kami, nagsama kami. Dun sa pagsasama na yon, masasabi ko, sa una, okay. Mm-hmm. Pero nung mga nagdaang araw, siguro it takes a month na parang may nararamdaman akong kakaiba. Na hindi ko ma-explain nung umpisa. So, sige lang, pinag-aralan ko. Sabi ko, baka nag-a-adjust lang pareho kasi wala naman talagang perfectong tao, di ba? Right. So, in short, umabot kami ng 2 years. Hindi pa nga umaabot ng 2 years eh. Talaga? Doon ko na na-conclude na, there must be something wrong with this man. Unang-unang na-notice sa kanya, yung movements niya, yung body language niya, na iba ang sinasabi niya dun sa kinikilos niya. And one thing na na-discover ko pa, ang unang-una talaga na-discover ko yung pagkasuga pa sa sugal. Okay. Kasi ang sugal na kinakarera niya is yung billiard. Billiard. Billiard, yun pa lang yun. Oo. May mga pusta ba yan? Kasi hindi ako nagsusugal kaya hindi ko alam kung may pusta dyan sa billiard na yan eh. May mga pusta pala yan? I'm sure, siguro meron kasi bakit may naniningil sa akin? Kasi nung na-discover ko yan, nakatira kami noon sa Old Panaderos. Old Panaderos. Sa Santa Ana, Manila. Doon sa plaza doon, in front ng church doon, nagkalat kasi ito yung mga bilyaran eh. I see. Ang nagtataka ko, nag-work kasi ako sa isang company sa Makati. Hindi ko na lang may-mention yung name ng company. Yeah, of course. Tataka ko, pag pauwi na kami, kasabay ko siya, bigla siyang nagpapaiwan sa akin sa huli. Parang umiiwan siya sa akin. Parang may tinatago. Pag nakarating na ako ng bahay, siguro, kaya, syempre, hindi pa ako masyadong observant. So, nagtataka ako. Tapos, pag dumarating na ako sa bahay, may mga kasama na siya, at ang sasabihin niya sa akin, pera muna ng pera kasi wala siyang pamasahe. Yung pala, palaging ganon. Hanggang sa minsan, may pumunta na sa bahay, sila na mismo yung naniningil. Ganon. Sa akin, sa bilyaran. Sabi ko, my God, akala ko yun, talagang ganun lang ang bilyard, laro-laro. Yung pala talaga may pustahan, tama ka, may pustahan. Nandun yung magbabayad ka ng mahigit 100, mga iba't ibang presyo, pero hindi pa naman umaabot nun sa malakihan. So, ibig mong sabihin na Mrs. Mangusin, ang ibig mong sabihin, pumupusta siya na walang pera?
Yes, yun ang Talaga? ugali niya. Makiki-jamming siya, makikihalubilo siya sa isang pulong, sa isang sa kung ano-ano mga games yan, na wala man lang siyang ngisiin kong bulag sa bulsa. Ganon. At kung pwede nga lang ako sigurong isangla, pati ako isasangla na eh. Ganon. Pero sige lang, sabi ko, sige lang. Kasi baka nga, nabuboard. Kasi nga, since nagkakilala kami hanggang sa ikinasal, hanggang sa nagkahiwalay, wala talagang trabaho eh. Ako. Pero nung napangasawa mo siya, Ma'am Christina, nung napangasawa mo siya, ano na talaga yung pangalan na dinadala niya? Norman Antonio Mangusin. Okay. So, Kaya nagtataka ako. Maliban doon sa Norman Antonio Mangusin. Kaya nagtataka ako naging FLM. Maliban doon sa Norman Antonio Mangusin, meron pa bang ibang tawag sa kanya o alias o whatever? Meron pa bang ibang itinatawag? Lorenzo. Okay. Enzo. Enzo. Okay. Tapos, sa kanyang mga accounts, may na-discover ako before, nung pa yun eh, hindi pa Facebook. Yung, ang tawag doon? Friendster. Iba pa, wala pang Friendster pa. Yes, may ang mga names niya doon. The Traveler Specialist. Talaga? Norman Antonio Mangusin. Dati na pala talaga, mahilig na pala siyang mga kapatid, pinagsasama-sama niya yan. Ganon. Yes. So dati-dati na pala, mahilig na pala siyang mag-imbento ng ibang pangalan. Humina signal. Humina signal. Kalimutan ko. Basta, isa doon yung The Traveler Specialist. Tapos the rest, mga pangalan na pinag-duktong-duktong names ng mga kapatid niya, sinasama niya sa kanya. Pero he's using talaga Mangusin. Okay. Mangusin talaga. Norman Mangusin talaga yung niya. Yes. Okay. So, nung nakilala mo si Norman Mangusin, na ganun pala siya bilang isang asawa, minsan ba hindi mo man lang kinausap, pinagpaliwanag, baka pwede magbagong buhay naman siya, total may mag-asawa na kayo, hindi mo man lang sinubukan ba na mag-usap kayo na masinsinan? Parang heart to heart. Hindi? Bakit? Kasi nag-work ako eh. Ma'am Christina? Hello? Apo, naririnig ko po kayo. Okay na? Okay. Apo. Okay pa. Sana ba tayo yung tungkol nga pala doon sa mga sa mga kamag-anak niya yung pinag-uusapan natin yung pangalan niya. Madam Christina, natatandaan mo pa ba yung mga pangalan ng bayaw mo, ng hipag mo? Ilan ba magkakapatid tong asawa mo? Bali, sila? 4 na lalaki at isang babae. Okay. Ang panganay, yan si Norman. Norman Antonio Mangusin. Pangalawa si JR, yung teacher. Si Gilbert. Tama? Okay. Pangatlo, si Jerome, si Jose Marie, si Pastor. Pero at that time, hindi pa siya pastor. Pang-apat, si Leslie. Tapos yung panghuli, yung si Renzo, yung bakla. Okay. Si Renz, yung nagtatrabaho sa salon. Salon ang alam ko eh. Dahil yun ang sabi ng mga tiga Isabela eh. Nasa salon siya ngayon. Okay. So tama, yung hipag mo na si Leslie, yun yung nagtatrabaho doon sa Qatar, Yes, apo. So tama pala. Actually, hindi lang ikaw yung nagsasabi, Madam Christina, kundi pati yung mga naging kapitbahay po nila doon sa Delphine Albano Isabela. Sila mismo pinapatunayan na itong mga pangalan na magkakapatid na ito. So anong tawag mo pala sa kanya? May ano ka ba? May talagang tawag ka sa kanya kagaya ng sweetheart, beloved, whatever? Pangit. Bakit naman? Kasi ganun ako kaprank, kaya alam nga naman sabihin niya. Wala akong... Grabe ka naman. Hindi nga. Ganun tapos ang tawag niya sa akin, kasi before, di ba ang gamit natin is Friendster?
he used to call me Smart Kikay. Kikay? Kikay naman ako. Oo. Ako naman tawag niya Kikay. Tapos ikaw pangit. Tapos ikaw, ang tawag mo sa... Tawag ko sa kanya pangit. Baka naman siguro kasi kung sana kung tinawag mo naman kasing pogi yun, baka naman hindi nag-asawa ulit, Mrs. Christina. Eh di nagsinungaling naman ako kung sasabihin kong ano, di ba? Ganon. Feeling mo ba talaga, feeling mo magsisinungaling ka kapag tinawag mo siyang pogi? Yes. Di ba? Kasi bakit naman ako masasabi? Hindi, pera biro. Yun talaga yung ano. Kasi yun yung ano ko eh. Yung unang pumasok sa isip ko eh. Yung word na ganon. Ay, pangit. Ganon. Oh, pero minahal mo si pangit. No. Kaya nga pinakasalan mo eh. Hindi ko nga alam kasi ganito yan. Ano yan eh, kasubuan na. Kasi di ba nasa ibang bansa yan before? Saudi. Nasa Saudi. Nung nag-chat kami. Oo, kachat mo lang. Kachat mo nung nasa Saudi siya. Oo. Okay. Meron ako mga kachat. Tapos siya, biglang pumasok. Biglang nag-pop up. Hindi ko alam. Siguro magkakakilala sila. Ayun, na-introduce, gano'n. Nangyari. So, parang naging, doon pa lang sa internet, doon pa lang sa ano, parang naging kami na, hanggang sa ang nangyari, nag-ano siya, napauwi na daw siya, gano'n. Di ako naman, nag-dare ako, dinare ko, uwi ka dahil lang sa, yung mga gano'n. Hindi ko alam, ay totoo nga pala, uuwi nga pala. Yung parang kasubuan na, nasabi ko na, napa-oo na ako, dahil ang akala ko naman, talagang, lokohan lang, wala yun. Gano'n. Yun ang uwi. Ayun tuloy, yun tuloy na pala doon sa subuan na yan, ano? Yes. Tapos at that time, I was already 30 years old. And syempre, pag mga ganong edad, medyo naghahabol ka na, di ba? Okay. So, mas may edad ka kaysa kay Norman? 10 years. 10 years ahead ka. Okay. So, nung time na yon, di eto na. Nagulat ako, meron nag-PM sa akin siya, at saka yung si Mr. Jeff, I forgot his last name. Sabi niya, nandito na, andyan na si Mr. Jeff, may pinagala daw siyang pera kay Mr. Jeff, ilabas daw ako, which is nangyari talaga. Nakita kami ni Mr. Jeff, nakain ako ni Mr. Jeff, ganon. Hanggang sa, totoo nga, dumating, sinundo namin. Sabi ni Mr. Jeff, darating siya ng ganitong araw. Pumunta nga kami sa airport. Sabi ko, patay na. Totoo nga. Tapos, kaya honestly talaga, nung nakita ko siya dun sa airport, parang gusto kong tumakbo. Bakit naman? Kasi hindi ko ini-expect yung picture niya dun sa personal. Yung sa personality. Sa personal na kasi ganun ka-itim, ganun kapayat. Sabi ko, kayaan na talaga to. Pero, malakas ang appeal niya, ha? Maski pangit ang tawag mo sa kanya, bakit naman ang lakas-lakas ng appeal niya? Nakailang asawa nga siya, tapos nakailang babae pa siya. Tapos, hindi ko nga alam. O bakit parang ang gaganda pa yata yung mga na-link sa kanya kung tutuusin. Diba? Nga. Anyway, mga kaluyalista at mga katropa, si Mrs. Christina Mangusin po ay isa po siyang maganda pong babae. Maski meron ahead po siya kay Norman, nakita ko na po yung picture po ni Mrs. Christina Mangusin po kasi lagi po kami nag-uusap. Maganda po siya. So hindi naman po siya pahuhuli po doon sa mga naging na-involve po kay Norman. So ikwento mo nga sa akin, Mrs. Christina, kung nagsama ba kayo ng ilang taon? Di ba kinasal? Nagsama kami closely mga 2 years lang talaga. 2 years lang talaga. 2 years na yun, yung 2 years na yun, halos hindi kami palaging nagsasama sa isang bubong. Bakit? Kasi, nagalag siya eh. Andun siya palagi sa mga barkada. Lagalag. Sa dalandanas, sa Cuevas, Bakery, sa mga barkada niya. Tapos ako naman, nagtatrabaho ako sa isang laboratory company na halos buong buhay ko, nandun ako sa loob ng
opisina. Mhm. So, ang mangyayari, magkikita kami, minsan hindi, uuwi ako, wala siya. Pag alis ko, siya naman ang nasa bahay. Parang gano'n ang nangyayari. Pero nagbibigay naman ng pera na napoprovide ng... Wala talaga. Missing ko? Wala talaga. Wala talaga. Ganon? Hindi talaga siya mamatay man ako. Hindi talaga nakakapagbigay sa akin yan dahil wala talaga siyang trabaho. Ano ba ang trabaho niya? Punta-punta sa bakery. Ano pala? Sarili lang niya. Ano pala yung hinabol sa kanya kung tutuusin? Sabi mo pangit tapos hindi pa nagbibigay ng pera. Ano na lang pala ang natira sa kanya? Kaya nga ang nangyari noon, nung gano'n na ang nangyayari, ako naman, hindi na halos din ako umuwi ng bahay. Okay, kasi parang Nakatira na kami. Oo. dahil wala ka namang asahan. Oo, wala. Minsan nga, hindi ko yan yata na ipagluto eh. Kasi ang kinakain lang, kasi kape lang talaga yan at saka sigarilyo. Tapos, layas na. Naninigarilyo pala siya? Naninigarilyo pala siya? Malakas. So kontra doon sa sinasabi niya doon sa sa mga vlog niya na wala siyang bisyo. Kundi kulambo lang. Oo, sobra. Malakas siya sa sigarilyo at saka sa kape. Pero, hindi siya umiinom. Hindi siya umiinom. Takot siya. Pag may nakikita siyang mga tambay na nagiinuman, tumataliwas agad yan, tumatakbo. Minsan talaga hindi ka man lang inabutan ng panggastos sa buong pagsasama ninyo? Wala talaga. Ganun? Wala, gising ko. Hindi ka man lang hindi mo man lang pinilit o nanghingi ka man lang, hindi mo man lang ginawa 'yon? Hindi. Kasi ang naisip ko noon, hayaan mo na, may trabaho naman ako, bahala sa tita, hindi ko naman siya pinapakain. Yung nasa ko, kasi palagi din naman akong wala. So, aasahan ko, bahala siya, mabuhay siyang mag-isa. Palagi kang wala, tapos palagi rin siyang wala. Oo, wala din ako. Oo, umuwi man siya sa amin, wala akong pakialam. Oo. Dahil na ako din wala talaga. Saan kayo nakatira noon, madam? Yung unang tinirahan ninyo, saan banda? Nung unang-una na tinirahan, nung nagsama kami, kapatid ko pa nga yun, doon sa Orfanaderos na doon sa Santa Ana. Nung nag-away pa kami ng kapatid ko dahil sa kanya. Dahil mahilig yan mag-gift-gift. Alam mo mga gun na water gun? Water gun? Oo. Diyos ko, palaging nasa loob ng katawan. Bakit? Ngayon, Anong gagawin niya sa water gun? Anong ginagawa niya? Siguro, pang-forma niya na kayabangan or what, kung ano. Ganun? Wala na akong pakialam. Oo, nababayaan ko siya. Total, pag sabi ko, pag nahuli naman siya, hindi naman ako, siya naman din. Sa katawan niya naman makikita. Sabi ko na siya, palaging kasama. So, pamporma lang. Sa tingin mo, pamporma lang kaya niya yun? O medyo panakot-nakot na rin naman niya? Wala naman pa akong nagsusumbong na kasi basta nakita ko lang yun sa kanya eh. Sa telis, yung telis ng tawag doon. Yung airsoft. Parang airsoft siya. Pero nakakadisgrasya pa rin yung airsoft na yun kasi may mga airsoft ako eh. Iniingatan ko mga yun kasi alam ko nakakadisgrasya rin ang mga yan eh. Pag sa mata tumama yun eh, nakakabulag din yung airsoft na yan eh. May mga airsoft kasi ako eh. Ako naman, sinababayaan ko kasi pakialam ko sa'yo. Ikaw naman ang mahuhuli. Kasi wala na nga akong ka-interest kung anong. So sa pagsasama ninyo, Ma'am Christina, medyo nagsama rin ba kayo ng biyanan mo o ng mga biyanan mo tsaka mga hipag at bayaw mo? Nakisama ka rin ba sa kanila? Hindi, sila. Tapos nung kasi, tumira kami dyan sa bandang Valenzuela pa yata part yun eh. Diyan siya lumipat. Doon niya ako tinira na minsan sa panang buhay ko. Hindi ko pinangarap na mapadpad sa lugar na yan. Napatira ako dyan. Bakit? Ngayon, kasi nung time na yon,
eto kasi yun eh. Pinaalis ko siya papuntang abroad. Ako ang naglakad ng mga dokumento, although may passport na siya noon. Anong passport yung hawak niya noon? Anong passport pa yon? Anong pangalan? Norman Antonio. Mangusin. Oo. Yung sa IPAMS, yung IPAMS kasi nung araw nasa Taft Avenue pa yan. So para lang siya makapag-abroad, although siya ang naghanap noon. Nagtatrabaho siya sa bakery sa PRC. Yung sa bandang PRC sa Makati. Bakery, so, ako yung nagsasubmit. Ako ang nagsasubmit lahat ng requirements dun sa IPAMS hanggang mag-seminar. Kaya ang sabi niya sa akin dun ng isang na, Mrs., pag hindi umalis to, ikaw ang aalis. Sabi kong ganun. Pero sabi ko, no, sure talaga siyang aalis. Ako lang na gano'n kasi nasa work. Sabi ko. In short, napaalis siya. Napaalis ko siya papuntang Dubai yun o yung UAE, parang gano'n. UAE. So, nakaalis siya. Dubai, UAE. Yeah. Ang trabaho niya doon, gano'n pa rin, Baker. Magaling talaga siyang magaling talaga siyang gumawa ng tinapay. Magaling kung sa magaling, grabe. Kasi tapos nung nakaalis na siya, hindi nakaalis na siya. Nung pag-alis niya, hanggang sa dumating ang 3 buwan, wala man lang ni Haniho na magpadala ng singgong bulag, yung mga nagastos mo, wala talaga. Ang dumating ka sa akin, isang text ng babae na sabi na ako siya daw yung asawa na ni Norman, magpapakasal na daw sila, ipapaanal yung kasal ko. Saan? Nasaan naman yung babae na yon? Saan naman nanggaling yon? Hindi ko alam kung nasa abroad. Kasi hindi ko naman masyadong pinansin yung mga sinasabi ng babae. Sabi ko, sige, sabi ko, wala nang problema eh. Sabi ko, gano'n. Gano'n, ang lakas ng apil niya. Yung pala, malaman-laman ko, nandito na pala sa Pilipinas, 3 buwan na. Talaga? Si Norman. So, hindi niya sinasabi na nakarating na, nakabalik na ng Pilipinas? Wala. Kaya kung pinalaman niya, siguro na-konsensya din siya. Kaya siyang tumawag. Ang sabi niya sa akin, may business na tayo, may bakery na ako. Kaya ako naman, bakit nandito ka na, may bakery? Bakit gano'n? Siya nagtanong ako, huwag ka naman tanong, gano'n. Nakita ko yung bakery sa Bagong Silang. Ang pinangalan pa niya sa bakery, pangalan ni Ambassador Sineres. Si Sir Roy Sineres? Oo. Kilala ko yun. One time ko nang nakaharap sa Abu Dhabi yun. Si Ambassador Roy Sineres. Kasi palaging tambayan niya dati. Sa office ni Ambassador Sineres sa Taft Avenue. Palagi siyang tumatambay doon. Talaga? Oo. Tapos pinagmamalaki niya yan. Ako naman, nakapunta din ako sa office, pero never kong nakita doon si Amba. Alam ko, office ni Amba yun. Office talaga ni Amba. Ngayon, ganun siya, kasi mayabang nga. So, kilala siya doon ng mga staff. Balik na tayo sa bakery. Yung bakery na yun, mabenta. Sa isang araw, ang order sa kanyang cakes is nasa 3 to 8 cakes every day. Talaga? Every day yan. Yan, ganong kalakas. Kasi masarap nga pandesal. Ang problema lang sa kanya, yung tinitinda niya, bakery na yun is 24 hours ang takbo. Halos ipamudmud dun sa mga tao sa kalabas. Bakit? Kaya bangas. Bakit? Kasi napugad doon ng mga masasamang tao. Parang kinakaibigan niya. Parang din yung Robin Hood siya. Okay. So, ugali na niya talaga yon yung ganong... Mamudmod. Okay lang. Sige, okay lang. Nung mga mag-3 months na, one time, ito si Jerome, na kapatid niya. Si Pastor ngayon? Si Pastor Jerome ngayon? Nagsama sa ako. Yes. Ate, bakit wala pa tayong supply? Sabi niya, walang
material. Sabi ko, kinuha ni kuya mo yung pera eh. Wala na pera dito. Malaman doon na, nagkagulo na. Yung pala mga tao doon na nakatira sa bakery, akala ko mga boarders. Ang tanong ko talaga, palibasa kasi hindi ako nag-stay doon. Hindi ka nag-i-investigate pati? Oo, visit lang ako kasi may work na. Kaya yung mga taong yun, lumapit na, nagsabi na sa akin na, ate, hindi kami boarders dito. Isa kami ito may-ari. Ha? Sabi ko gano'n. Paano nangyari yun na sila rin yung may-ari? Akala ko ba kay Norman yun? Paano nangyari yun? Kasi ate, magkakasama kami doon sa ibang bansa. Sa Dubai? Bayad na kami na mag-business. Nagbigay daw sila, so nakaligam sila yata ng mga kalahating milyon, mga 500,000, gano'n. Yun daw yung pinangsimula. Kaya daw dyan silang lahat, para nga silang lahat mas personalized nila ma-handle yung bakery. So ibig mong sabihin parang pinagkatiwala lang kay Norman, pero itong mga taong ito na nag-contribute. Oo. May capital din sila diyan. Oo, may sabi ko, bakit gano'n? Ang tagal niyo na akong nakakasalamuha. Bakit hindi sa agreemento ngayon pa? Ngayon pa na nagkakagulo-gulo na kayo. Yung dahil lang nangyari na, one morning, maagang-maaga, may dumating na tiga Cuevas. Yung may-ari ng Cuevas Bakery. Si Tia Ising. Si Jacinta. Parang nagpulong-pulong sila. Binayaran yung mga tao na lang ng 65,000 pesos each. Binayaran? Parang binenta na lang. Yung mga tao doon. Okay. Para lang mabili na ni Cuevas, ma-turn over na kay Cuevas. Okay. So, itinurn over si bakery kay Cuevas. Oo, ng 100,000 pesos na lang. 100,000 na lang. 500,000 yung pinuhunan. 100,000 na lang yung na-liquidate. Tapos inisuan sila ng check-in na 5,000 yung mga tao. Siyempre, tinanggap na lang. No choice na, kesa wala. So, mga ilan yan? Mga ilan yung mga anong niyang yan? Mga naging corporate niyang yan? Ang dami nila. Siguro mga kung di 10. Parang mga ganun, 10. O, so, after ng si Jerome, sige, tuloy mo. Si Jerome ang master baker. Si Pastor Jerome. Kasi siya yung master. Talaga? Yes, So, magaling rin pala si Pastor Jerome na mag-bake. Yes, magaling si Jerome. Talaga? Magaling talaga. Naman pala eh. Pero, yung bata, nagwo-work na walang sweldo. Walang sweldo sa kuya. Pambira naman, pati yung kapatid niya, pati yung ading niya, ginamit lang na... Samantalang kinuha niya yung sa Isabela na nananginig yung bata. Kinuha niya para may trabaho. Wala. Hanggang sa nagkagulo-gulo, binugbog niya si Jerome, pinalayo niya. Ay, Diyos ko, Lord. Ito yung bulag, walang pera yung bata. Wala akong magawa kasi nung time na yun na nagkakagulo, na pinalayo si Jerome, wala din akong pera. So, wala akong iapon sa bata. Saan nagpunta si Jerome that time? Hindi ko alam. Hindi man lang siya naawa sa kapatid niya na walang kamuwang-muwang pa ginanon-ganon lang niya? Wala. Batang-bata. Oo. So, wala po. Meron ka pala akong naalaala, Miss Christina, kasi ganito, napanood mo naman siguro yung si Pastor Jerome, no? Na parang itinanggi niya yung asawa mo, itinanggi niya na kapatid niya na parang medyo parang hindi ko alam kung ginawa niya ito dahil gusto niyang pagtakpan yung kuya niya o gusto na lang niyang kalimutan na meron siyang kuya na katulad ni Norman. Ano sa palagay mo, bakit parang i-deny niya na meron siyang kuya na katulad ni FLM?
Hindi ko din maano pero ang alam ko talaga, mabait na tao si Jerome. Siguro kung nasabi man niya yun, either nataranta siya kung anong sasabihin niya, o di kaya galit siya sa kuya niya, o talagang wala lang talaga siyang masabi, hindi i-deny na lang. O baka walang ano sa kanya, nag-a-advise na dapat ganito ang sabihin. Okay, so pwedeng nataranta sa siguro, no? Kasi mukha naman talaga mabait siya, di ba? Oo. Sa lahat. Dahil nakasama ko talaga yan. Kaya paninindigan ko lang talaga. Although si Pastor Jerome ay isang pastor, sabi ko nga, nagpastor pa yata ito sa Jesus Reign. Si Pastor Jerome, yung naging denial siya doon, dininay niya na kapatid niya si Norman Mangusin. Sabi ko nga, mukhang nakalimutan ni Pastor yung thou shall not lie na kasama sa 10 Commandments. Kasi tinanggi niya yung kanyang kapatid. Totoo naman yung sabi niya na hindi niya kakilala si FLM at hindi niya kamag-anak, pero kamag-anak niya si Norman Mangusin. Kaya sabi kong ganon, hindi ko rin alam talaga kung anong meron sa ni Pastor Jerome. Pwede rin talagang natakot siya o tama yung sabi mo, maaring nataranta siya. Hindi lang niya siguro alam kung paano mag-react sa tao, siguro dahil laging nagtatanong ng mga tao sa kanya. So maaring hindi rin niya siguro talaga napaghandaan ang pagkakataon na yan, o pwede talagang baka gusto rin nilang kalimutan. Oo, kalimutan na may kuya silang sa tingin mo ba, Mrs. Christina Mangusin, sa palagay mo ba ang isang katulad ni Norman na kapatid ay katakata ka ba na pag tinalikuran ng isang pamilya? Kasi hanggang ngayon walang kapamilyang dumadalaw Katakata ka ba na talikuran nila bilang kapamilya? Oo, kasi napuna ko naman talaga yan sa kanila. The first time na nakapunta ako sa kanila dun talaga nila sa Isabela. Nung mga first, kasi di ba gabi na kami dumating. Okay lang yon. Yung mga sumunod na araw, parang sabi ko, parang hindi sila close. Hindi sila close? Wala lang. Oo. Pero ang napuna ko lang, sa gabi, bago matulog, kasi sama-sama kami. Sa isang papag na yun sa isang papag? Sa kubo na yun. Hindi, sa kubo na yun. Walang papag pala kubo. Sama-sama kami, tabi-tabi kami. Bago matulog, hawak kamay, prayer, ang nagilid, ang tatay. Oh, si Tatay Gilbert. Yes. Oh, talaga? Tapos sa morning naman, kasi maagang nagigising yung mga parents niya Ang nagilid naman ng prayer, ang mother niya. Oh, yun naman pala. So, maka-Diyos naman palang pamilya sila. Oo. Pero wala lang silang sign of the cross. Ito yung diretso lang na... Christian. Yeah, they are Christian, yeah. So, nagpa-participate naman sila. Si Norman, nagpa-participate siya. Nagano naman din siya, tumunod siya. Sabi ko, etong taong to, may kulang lang sa kanya. Parang kulang sa pansin. Alam mo yun? Kulang sa pansin. Sa pagmamahal. Paano mo masasabi na kulang sa pagmamahal si Norman? Kukunin mo talaga yung attention mo. Okay. Ganon. So, papansin talaga siya, parang ganon? Papansin talaga. At talagang nandun yung niya na talagang ipipilit na yun para mapansin at mapansin siya. Okay. Ganun siya kapursigido. Pero hindi na sila madaanan lang namin, maya-maya kaibigan lang Okay. So kaya pala, pati sa mga panahon ng pandemic, nagpapansin talaga siya? Oo, ganun siya. Okay. So pwede lang lahat ibibigay niya, mapansin lang siya. I see. Okay. May mga ganyang klase ng tao Pero sabi mo naman, yung mga magulang maka-Diyos naman. Nagpi-pray naman sila, naghahawak kamay naman.
hindi ba lumaki si Norman sa pangangalaga ng kanyang mga magulang? Bakit parang hindi yata nahubog ng tama si Norman? Nagiging papansin siya, sabi mo nga. Kulang sa pansin. Parang nagkwento siya sa akin one time. Ewan ko kung totoo yun, ha? Alam mo naman kasi itong taong to, eh. Sabi niya, nung araw daw, nakatira sila sa Bulacan. Oo. Kasi si Remy is Antonio, di ba? Yung mga Antonio daw nung araw sa Bulacan, yung nanay daw niya, si Remy, is nag-iisang anak ni Don Isabelo Antonio. Don Isabelo? Ang kwento niya. Don Isabelo? So, ibig sabihin, mayaman? Oo. Yung market daw sa Bulacan, may nakalagay daw yan nung araw dun sa taas ng ng market na. Don Antonio ang nakalagay. Pag-aari daw yan ni Don Antonio. Sabi niya, may mga palaislaan daw nung araw ang lolo niya, basta mayaman daw. Tapos, yan daw si Remy, nag-iisang anak lang. Since nag-iisang anak, wala daw kaalam-alam. Kumbaga, lahat ng kayamanan daw ng lolo niya, inuha daw ng mga kamag-anak hanggang sa walang natira kay nanay Remy niya. Paano nangyari yun? Siya daw, ang nangyari daw sa kanya, doon siya tumira sa palengke. Doon talaga siya nabuhay. Pero kung totoo yan, pwede naman nilang ipaglaban kung tutuusin. How come na... Kinumpis ka daw ng gobyerno, yun ang sabi niya. Ba't ganun? Ba't kinumpis ka raw ng gobyerno? Pinakikinggan ko lang naman siya, eh. Ako naman, come and go lang, eh. Tapos dito, labas sa kabilang tayo niya. So, doon ako nagkaroon ng interest. Doon ako naniwala sa kwento niya na doon lang siya nakatira sa palengke nung umuwi daw sila Remy sa Santiago Isabela. Sa Isabela niya. Oo, sabi ko, most probably. Sino bang taga Isabela? Sino bang taga Isabela? Si Mangusin. Si Tatay Gilbert. Apo. Tapos si Nanay Remy, may kapatid ba ito? Ang Bulacania. Wala. Mga pinsan lang. Mga pinsan lang. Pero yung sa Novaliches. Pero yung mga pinsan okay naman ang mga buhay, mayayaman naman, may kaya naman. Professional. Yung nasa Novaliches na mga tito-tita niya. So bali yung nanay lang niya talaga na iba. Yung sa Bulacan na mga kamag-anak na inakyat namin, hindi ko natatandaan kung sino-sino yun, kasi sa dami, hindi naman ganun ka, ang memory ko. Ang tinandaan ko lang sinabi ni Mother Remy nung sinama niya ako doon kami, wala kaming ibang kikilalaning manugang. Ikaw lang, kasi ikaw lang ang dinala ni Enzo dito sa amin, sa Bulacan. At sa mga pamilya niya. Wala pa daw ibang dinala, kundi ako lang. So, hindi mo man lang natanong sa biyanan? Hindi mo man lang natanong? Okay, go on. Si Mother Remy? Hindi mo man lang natanong kay Mother Remy kung Mother Remy, may katotohanan ba na yung tatay mo noon ay isang Don at hindi wala man lang. Kasi kung totoong anak siya ng Don doon sa Bulacan, paanong hindi na mahaginan si Nanay Remy kung siya lang yung nag-iisang anak? Kaya nga hindi na ako nagka-interest magtanong kasi hindi naman din ako interesado nung nagkikwento siya sa akin. Doon lang ako nagka-interest doon sa sinabi niya na sa palengke siya nakatira kasi proof ko na talagang palengke boy na siya. Okay. Yeah. Okay. Naintindihan kita. Okay. So kasi medyo hindi ka naniwala na galing siya sa mayaman na kasi kung totoong mayaman yung angkan, sana hindi ganoon yung buhay ngayon, di ba? Tsaka ito lang. Paano mo sasabihin na bakit hindi pinaglaban ni Remy
si Mother Ren, yung matalinong babae. Oo. Marte, kung bumigkas ng ano yan, talagang, wow, parang kala mo iba yung dating niya. Talaga. Matalinghaga siya magsalita. Ay, syempre, bulak Oo, mapapaano ka talaga sa kanya. So, matalino yung nanay. Totoo siya. Matalino yung nanay. Oo. Matalino rin naman si Norman eh. Matalino rin naman yung asawa mo Ginamit siya. Eto nga lang sinabi niya sa akin. Pagbulok na ang kamati, itapon mo na. Yun ang sinabi sa akin ni Mother Ren. Okay. So, medyo nahiwagaan ka doon sa sinabi niyang pagbulok na ang kamatis, itapon mo na. So, nagpalagay mo doon na dahil bulok na rin tong anak na to, kaya tinapon na. Parang ganun lang. Kaya yes, madali akong kausap madali akong makaramdam. Natural talaga alam mo sa lahat ng mga Tagalog kasi, Boracay niya talaga the best sa Tagalog. Sila yung totoong Tagalog talaga kung tutuusin. At diyan sa Bulacan po, diyan nagmula po yung mga balagtasan kasi sila po yung mga may malalim po na Tagalog. Sila po talaga yung totoong Tagalog po. So meron pa akong isang tanong rito, Mrs. Christina. Nung iniwan mo si Norman, paano mo nalaman na nag-asawa siya ulit? Ano yun? Siyempre, matagal na panahon namin. Mga after 6 years. 6 years. May uso na Facebook. Social media na, uso na. Oo. Ano to? Kinala ko tong mama na to Wow, ang ganda ng babae. Kinasal sila. Hindi na talagang reaction ko. Sabi ko, ma-PM na to. Sabi ko, huy, ganun pa. Huy, Norman, yaman mo na pala. Pautang naman ng 20,000, Talaga? Ganun yung, ganun na pala ko sa kanya. Tapos, may sumagot. May sumagot sa akin. Ayoko na lang i-mention yun kasi nananahimik. Yeah, of course. Okay. May sumagot siya sa akin. In short, napapunta ako doon. Bahay na yun. Kasi I thought na I was talking to Norman. Oo. You thought that you were talking with Norman, pero hindi pala. Oo. Okay. Yung pala hindi. Ayun na ang umpisa na nagkabulgaran na. Na? Tapos ano nangyari? Pero tapos na yung kasal. Tapos na yung kasal nila. Oo. Eto na. Oo, tapos na. Tapos na. Talaga. Matinik. Oo. Eto na. Pagbukas ng taxi, may nagbukas ng taxi, kasama ko anak ko pa naman, diniyakap ko anak ko. May umupong girl sa tabi ko. Tapos sabi niya, hindi ako ang secretary ni Norman. Ako yung mother ng blah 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 blah. Tapos, mabait naman. Tapos, maaliwala. Mother nung pangalawang asawa. Okay. Oo, father na pala. Sinama ako doon. Tapos ako dinala sa pinakatuktok ng bahay nila. At ng anak ko. May kaya ba to? Mukhang mayaman Medyo. Oo, basta yun. Pagdating namin sa taas, doon na, interrogation na, ini-interrogate na ako ng mag-asawa. Kita, kinkwento na nila sa akin, ganun na. Kung ano yung naging totoo. Tapos, maya-maya, sabi nila, nandyan siya sa baba. Mamaya, gugulatin. Magugulat yan. Bakit ka nakarating? In short, pagdating ng tanghali, una kong na-meet yung anak. Una muna pinaakyat nila yung anak, so nag-meet kami. So nakita ko yung girl talagang nene. Ang ganda. Talaga? Sobra. Talaga? So kung pwede ko lang yakapin at that time, kasi parang anak ko na. Kuko. yung sinasabi mong yung sinasabihan mong pangit na asawa ninyo, napakaganda palang batang-bata na pangasawa niya.
Oh my God, sabi ko, ang gwapo ng tatay, ang ganda ng nanay. Aha. Nung makita ko, anak, kagandang batang bata. Talaga? I think she was 19 years old at the time. 19? Yes. Aha. Na gusto kong yakapin. Hindi ko magawa kasi nandun yung, kasi bagong kita eh. Oo. Tapos maya-maya bumaba na yung girl. Pero hindi pa nila sinasabi na andun ako. Oo. Tapos, nung nagising na daw yung si Norman, sabi ni ate, tara baba tayo. Pero anong pangalan na ni Norman that time nung ikinasal siya dito sa second? Dito sa ikalawang girl? Mark, FLM. FLM. Okay. So yun na yung FLM ano na niya. Okay, journey niya. Okay. Eto na. Bumaba kami. Pumunta kami sa kwarto ng magandang babae. Dahil gising na nga si Pogi. Pogi na agad. Pagpasok ko ng kwarto, pagpasok namin ng gano'n, gulat siya ngayon. Oh, Talaga? bakit nito? Sino to? Hindi ko to kilala. Ganon. Talaga? Dininied ka? Oo, hindi ko yan anak. Natural. Hindi mo to anak kasi ang gwapo. My God, paano ako magkakaanak sa'yo? Hindi mo ako kilala? Dinanong ko siya. Hindi na umiihi. Malis ka na. Hindi kita kilala. Talaga? Na tayo magagawa. Hindi mo ako kilala eh. Pero hindi niya alam, nagkakwentuhan na kami. Yun na yung umpisa, yun na yung start na nalaman na nilang lahat ang totoo sa akin. May hawak na sila ng copy ng marriage contract ko. Parang yun na yata, yun din yung umpisa na nag-imbestiga na sila. At yun na rin yung umpisa na parang binugbog yata nila or something. Si Norman? Kasi taekwondo yung girl. Maski naman sino, kung ako ganun lang rin naman, malaman mong niloko ka, baka kung ako, pinakain ko ng bullet, pambihira. Dapat, binigyan, bumaba kami ng anak ko, nagantay ako sa baba. At least nalaman nila yung katotohanan. Umalis kami, binigyan naman nila kami ng pamasahe kami ng anak ko. In fairness to them naman, na sobrang maayos sila sa akin. Nalaman ko na lang, wala na. Umalis na. Naayos na sa kanila. Pinalayas o lumayas ng kusa? Pinalayas na. Okay, Siyempre, you're bigger than enemy. Oo naman. Yan ba naman, malaman mo ba naman yung totoo na yung pinakasalan ng anak niya, ang ganda-ganda ng anak nila. Tapos pinakasal sa ganung klase ng porket FLM na at medyo naguyo sila diyan. Ulo pa sa din, malalaman nilang katotohanan na isang Norman mangusin pala siya at kasal sa iyo. Sino man di magagalit? Sabi ko na sa iyo, kung sa akin mangyayari yun, pakakainin ko siya ng bullet. Pambihira. Oo naman. Grabe kahit magpakasal siya kung kanina sa akin, kahit gamitin ng apelyido ng mangusin. Well and good. Hindi ko. Ako, wala talaga sa ko. Kasi nataya pa nga ako na lumigaya na. Kaya malaman ko, ganun pala ang nangyayari. Diba, parang nakakalungkot isipin. Na dati, billiard at sabong lang. Ngayon, mas lumala. Billiard at sabong lang dati. Naipapa nga ako dyan sa sabong na yan Bakit? Kasi yung tawag doon, yung sa Paranaque, yung sabungan doon. Kasi ang sabi niya sa akin, magbihis ka. Kasi tanga-tanga pa ako. Ako naman din. Bakit? Kasi pupunta tayo sa family daw nila. Dumating daw yung tatay niya, galing Amerika, may gathering. Talaga? Hindi mo pa nakikilala noon yung pamilya? Hindi mo pa nakikilala dati yung pamilya? Abay, sinungaling na pala talaga dati So,
nauna kasi tayo sa nakilala ko na eh. Talaga? Nakilala. Ako naman nag-BS. BS talaga. Siyempre, Makati girl ako eh. Medyo forma-forma pa talaga ang beauty ko. Sabi niya, kaya magdala tayo ng pera kasi may entrance fee. Yung entrance fee doon, yun ang gagamitin pag-donate ng family daw nila sa mga less fortunate. Talaga? Well and good. Oo, di ako naman, sige na, sakay ng taxi, gano'n na. Hindi ko naman din, ewan ko ba, ewan ko ba, hindi ko nabasa yung word na cockpit. Saka ako, nagbayad yun ng 500 pesos per head. Tapos, 500 peso? Sa loob, per head. Sabi ko, bakit parang maraming lalaki, tapos may bayong. Sabi ko, hinila niya ako, pasok kami sa loob. Pagpasok sa loob, ang daming manok. Ano ba to? Wala na ako din sa loob. Wala na ako, hila-hila niya ako. Tagang nagpumilit akong lumabas. Nagbasa-basa ako. Sabi ko, ay, talagang andun na yung mga French word ko na hindi acceptable talaga. Lahat na yata ng mabubuting salita, sinabi ko na. Hindi mo maiwasan talaga yun. Naisahan ka? Oo. Di umuwi ako ng bahay. Yun naman ang may nangyari sa bahay na sabi ko, siguro talagang na rin ako ng Panginoon. Na yung tangkad niya na yun na nahatak ko pababa at doon ay naksurahan ko na nakita ko puti na yung mukha eh. Ay yung mata. Talaga? Sa galit ko siguro na siyempre naman. Oo naman. Sabi ko, may pa rin ako. May pagka-Amazona. Okay. Kung sakali man na hihingin ng pagkakataon na interviewin kayo personal ng NBI, papayag ba kayo na mag-appear personally sa NBI para magbigay ng testimonya tungkol sa asawa ninyo? Kung siguro baka may mga ilang katanungan ng NBI kung sakaling kakailanganin lang, kung sakali lang nakakailanganin kayo at mag-interviewin kayo ng personal, papayag ba kayo? Tignan ko na lang pag nandiyan na ako sa Manila. Hindi, pero kung sakali na nahingin ng pagkakataon. When worst comes to worst, yes, why not? Okay.